Hello, what's up guys? Bago ka manood ng video, mag-intro muna tayo. At huwag kalimutan mag-subscribe, Melts Go Cave. So ngayon guys, may isa na namang paglalakbay na naplano na pupuntahan natin. Matagal na tong plano na to guys, pero hindi mapupuntahan. Gusto ko sana magbike pero hindi kaya ng powers, kaya magmotor na lang tayo. Kaya ang pupuntahan natin ay yung Mount Tupira. Yung nakikita natin na bundok dun, yun yung pupuntahan natin guys. Matagal ng balak yan pero hindi pa kasi na-condition yung motor, kaya condition muna bago akyat. So ngayon guys, ito yung sinasabi nilang Mount Tupira na matatagpuan dito sa Canyao, Ilocos Sur. Kaya subukan natin akyatin. Ride safe lang guys. Let's G. Siguro mga 10 minutes pataas ang oras na lalakbay natin hanggang sa dulo. Tignan natin, kaya mag-concentrate muna tayo sa pagdadrive. Ride safe. Let's G. Habang nanonood kayo guys, click ko muna yung original composition namin ng Local Legends. So ngayon guys, andito na tayo sa taas. Umabot tayo ng mga 20 minutes sa pagra-rides, paglalakbay. Kaya andito na tayo sa taas men. Let's G. Run. Aso na yun kan? Napana G, kinama na din gano'n pagkasta niya, nabulong. Nakakamatay, nakakamatay. Pinataray ko nga rin G motor. Bumaya guys, sakti ka lang. Pagsugod ko pala ito, kaya kawanin kumama din sa ikot yun.
Sayang ko. Ay, di ka babatay guys. Guys, guys. Nya nga parte dito. Kanya masood ang globo na. Sapagkat may magkakita. So ngayon guys, dito na tayo sa taas. Magandang tanawin, magandang view. At marami pang kasama dito. Yan mga kasama. Yan to. Yan, sa taas. Meron pa sa taas. Pero nasaan ka na ngayon? Kasama ang mahal mo ngayon. So ngayon guys, buti na lang may si Uncle. May pag-asa ako sa tubig. Tama ko siya. Diyan siya nakatira si Uncle. Pero hindi ko pa alam yung pangalan ni Uncle. Kaya tatanungin natin mamaya. Nabuhay yung metik dyan. Mga bagong kasama. So ngayon guys, tinuturo ni Uncle kung saan yung bukal na pupuntahan namin. Siyempre, bago kami lalakbay, magbaon muna kami ng tubig. Napakabait ni Uncle guys. Siya pala si Gil Padre. Yan. Kilala na natin guys si Uncle Gil Padre. Siya yung tumulong sa atin. Kaya kung pupunta kayo dito sa Mount Tupira, andito si Uncle Gil Padre. Pupunta na kami guys, yung sinasabi ni Uncle na bukal. Todo explore na to, todo explore. Explore na to guys. Explore, explore. Nagpagayusan na. Ito, yung magbagana. Ang liit naman yung sinasabi niyang bukal. Lumiis na eh. Yun sa amin ay walang ditoin guys. Awan? Tawagin ba ba? Nakadayo tayo yun. Baga jubangir di gini. Retreat. Oh my. Ya baka ma. Napaasa yung vlog. Napaasa yung vlog. Vlog gun bro. Dapat na sita. Melts Gokid. So guys, hindi namin alam yung pupuntahan namin kaya bumalik na kami. Ito guys ang pagkain natin.
Masarap na adobo. Nakakagutom guys. Let's eat. So ngayon guys, tapos na tayo kumain. Itong mga nagkainan natin guys, itatapon natin sa baba para mas malinis ang kapaligiran, di ba? So ito ibabag na natin mga. So ngayon guys, bababa na tayo. Kaya let's G. Nakatitig lang sa'yo, hawak ang litrato mo, naalalang nakaraan kung saan yakap-yakap ka, pero nasaan ka na ngayon? Kasama ang mahal mo ngayon, ako'y umaasa sa wala. Pero nasaan ka? Pero nasaan ka ngayon? So ngayon guys, kung nagustuhan nyo yung video na paglalakbay natin guys, pag-subscribe yung channel ko Mel's Bukid at pakiclick yung bell button. Kaya para sa susunod na paglalakbay para updated kayo. Thank you for watching. Thank you. God bless.